Hello po mga mamamayang, good morning po sa inyong lahat. Ngayong umaga po na to ay gagawa ako ng hopya. Ito na po ang mga ingredients sa hopya na aking gagawin. Ito po sa first dough po ito. All-purpose flour, asukal, asin, Crisco na yung shortening, pwede rin po yung lard ang gagamitin nyo. Tapos sa pangalawang dough rin po ay dalawa lang ang gagamitin natin. Ito lang all-purpose flour, tapos itong shortening para po sa pangalawang dough ng ating hopya. Tapos po ito pong palaman na aking gagamitin ngayon ay ito po yung leftover ko sa ubi donut roll na ginawa ko po nung kahapon. Tapos gagamitin ko po ito ngayong araw na ito sa aking paggawa ng hopya. Kung gusto nyo pong makita kung paano ko po ito ginawa ay tingnan nyo na lang po ang video ng ubi donut rolls na aking ginawa. Pero madali lang po itong gagawin. Lagyan nyo lang po ng 2 tablespoon na asukal, tapos condensed na gatas, at pagkatapos ay may buko. Unang-una ay lagyan nyo po ng konting fresh milk or ibap sa inyong kawali. Tapos saka nyo to ilagay. Pagkatapos ay ang condensed. Pagkatapos maglagay kayo ng 2 tablespoon na asukal kung medyo hindi pa matamis sa inyong panlasa ang inyong mga palaman. Pagkatapos po ay last nyo na pong ilulunod ang inyong mga buko. So ayan na po, uumpisahan ko na po ang paggawa ng ating first dough sa ating hopya. Ito na po mga mamamayang ang ating all-purpose flour. 2 cups lang po ang aking gagamitin nito sa unang dough. Isa yung kanina po. Tapos dalawa ito. Tapos ito rin ay 2 cups na po ito. Isa. Dalawa po. 4 po lahat. Ito po para sa unang dough natin. Tapos maglalagay po ako ng asukal. Ito po ang aking asukal na gagamitin. 4 po na tablespoon. 4 tablespoons. Yan. Tapos maglalagay po ako ng 1 teaspoon na asin. Pagkatapos po ay maglalagay po tayo ng konting tubig. Tatansyahin po natin to. Mga mamamayang, mga 1 cup po ng tubig ang aking nilagay nito. So tamang-tama po ang 1 cup na tubig para sa 2 cups na harina. Yan, haluin ko lang pong mabuti. Pagkatapos po, maglalagay ako ng 3 tablespoon na shortening. Ayan po mga mamamayang, naghugas po ako ng kamay kasi gagamitan ko po ng kamay ito. Kasi mahirap pag itong palayok lang ang aking gagamitin sa paghahalo-halo nito. So gagamitan ko po ng kamay. Ganyan po ang magiging itsura ng ating unang dough mga mamamayan. Ito po ang pangalawang dough na aking gagamitin mga mamamayan. 2 cups din po yan ng all-purpose flour.
Tapos gamitan ko rin ng shortening na 2 tablespoon. Yan po. 2 tablespoon lang po. Pagkatapos po ay gagamitan po natin ng mga mamamayang. Ayan na po. Nagdagdag po ako ng 3 tablespoon. Naging 5 tablespoon po lahat ang shortening. Kasi po kulang po pala pag 2 tablespoon lang kasi 2 cups po itong aking harina na gamit. So, dinagdagan ko po ng 3 tablespoon. So, ayan na po. Ayan na po. Magiging ganito na po mga mamamayang ang itsura ng ating second dough sa hopia natin. Ayan na po ang ating first dough mga mamamayang. Gamitan nyo po ng cookie sheet. Huwag yung paper wax kasi po didikit yun sa ating dough. Ito na po. Tapos gagamitan ko po ito ng rolling pin. Ganyan na po ang itsura ng dough mga mamamayang pagkatapos ko pong magamitan ng rolling pin. Pagkatapos po ay ilagay na natin itong pangalawang dough sa ibabaw ng ating unang dough. Parang toppings po. Tapos ipa-flatten lang natin mamaya. Ayan. Ayan po mga mamamayang, gamitan lang natin ng kutsara para ipla-flatten itong ating dough number 2 doon sa dough number 1. Ganyan po ang naging itsura mga mamamayang pagkatapos kong mailagay ang second dough sa top sa ating first dough. Pagkatapos po niyan ay gagamitan ko po ng rolling pin para mag-flat. Ganyan po mga mamamayang ang magiging itsura pagkatapos ko pong mailagay ang second dough sa ibabaw ng ating first dough. Pagkatapos po ay ikakat natin itong mga gilid dyan at saka doon para magpantay po ang size ng ating dough. Pagkatapos po mga mamamayang ay atin na po itong i-roll para ilagay natin sa ating refrigerator. Ilagay lang po natin ito sa ating mga refrigerator ng mga 20 minutes. Tapos po mga mamamayang hihiwain natin ang dulo nito. Tatanggalin po natin. Ikakat lang po natin. Depende po sa gusto nyong laki ng inyong mga hopya. Ayan po mga mamamayang, naikat ko na po. Pagkatapos ay gagawa po tayo ng ganyan po. Kasi lalagyan natin ng palaman sa gitna. Ayan po, lalagyan lang po natin ng palaman ito. Tapos ay isara natin. Ayan po. Ayan na po mga mamamayang ang ating hopya na dough na binilog ko na po at mayroon ng palaman. Ngayon po ay lagyan ko na po ng itlog. Ibabrush ko po. Ayan na po mga mamamayang, ilalagay ko na po sa loob ng ating oven.
Heto na po mga mamamayang, luto na ang ating hopya na ubi. Ayan na po. Ayan na po mga mamamayang, ang ating hopya na ubi. Luto na po ito. Sana po nakuha nyo ang ating recipe ngayon. Sana po mag-like at mag-subscribe kayo. Marami pong salamat sa inyong panunood. At sa pag-subscribe nyo po, maraming salamat rin po. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!